Hello! Welcome to Taste of Pampanga. Ang gagawin natin ngayon, Korean pork neck bone soup. Medyo spicy ito. Masarap to pag malamig. So, ang una natin gagawin, pakukuluan natin muna itong ating pork neck bone. And then, yung unang kulo, itatapon natin and then huhugasan natin uli. So, lalagay natin yung ating baboy dito. And then, put some water. Sindihan ang kalan. Dapat nakababad sila sa tubig. Okay. So, pakuluan natin mga 5 minutes and then tapon natin yung sabaw and then hugasan natin. Balikan natin maya-maya. Kumukulo na siya. Patayin muna natin and then hugasan natin, itapon natin ito at hugasan natin siya. Tapos ilalagay natin uli sa isang pot kasama yung mga ingredients. Ipakikita ko sa inyo kung ano yung ingredients pag pinakuluan natin siya ulit. So, ito na yung ating pork neck bone. Hinugasan ko na siya. Nilagay ko na siya sa isang pot. So, ilalagay na natin yung mga ingredients natin. Katulad ng ginger, tatlong slice, and then bali onion isa, ginawa ko siyang dalawa, and then 5 garlic, tapos isang bay leaf, and then spring onion, tapos peppercorn, and then wine, 1/4 cup of wine, and then yung ating soybean paste, 1 tablespoon. Korean soybean paste ito. So, ito mabibili nyo sa mga Korean store, Chinese store. And then, lagyan natin siya ng tubig. Pakuluan lang natin siya ng mga more than an hour, 1 to 1.5 hour, hanggang lumambot yung ating baboy. So maya-maya babalikan natin pag malambot na siya. Pupunta tayo ulit sa second step. Gagawa naman tayo ngayon ng sauce. Ito bali yung ihahalo natin dun sa pinakuluan nating pork neck. So, ito bali ay roasted sesame seeds. Ito yung chili powder, patis, bawang, yung ating pinagpakuluan ng baboy, yung broth natin. Tapos, ito yung ating soybean paste. So, ang gagawin natin, ihahalo lang natin sila
Yung bawang medyo marami, kalahati lang. Tapos yung patis, eto bale 1 tablespoon. At saka itong chili paste, ito yung gochujang na tinatawag nila. 1 tablespoon din. Oh my God. Sorry, natamaan. Ngayon, yung ating broth, pagaluin natin. So ngayon, pecha ito, pinakuluan ko kanina. Bali, himayin lang natin ng ganito. Ito yung tinatawag natin sa atin na pechay bagyo. Tapos, lagyan lang natin ng konti. Tapos ihalo lang ng ganito. Okay, ready na. Ngayon pupunta tayo doon, ilalagay natin ito kasama ng sauce. So ito yung baboy natin, malambot na. Bale, ihahalo na natin yung ating ginawang sauce kanina. At saka yung ating gulay. Ito na yung kamjatang natin. Ang unang nilagay ko, yung patatas. Pagkatapos, nung medyo malambot na yung patatas, nilagay ko yung sauce na ginawa natin kanina. At sinunod ko yung gulay na pechay na nilagyan ko ng sauce din. And then, eto na yung kinalabasan niya. Ngayon, ready na siya. Luto na siya. Ngayon, salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Huwag kalimutang i-share, like, at syempre mag-subscribe. Salamat sa susunod na video.